Sabi nga nila ang buhay ay isang malaking canvas. Maaaring pintahan ng matamlay subalit madalas ay makulay. Pero dahil sa COVID-19 pandemic, ito na raw ang pinakamadilim na kulay sa buhay ng mga local artist. Kaya naman ang Laos Group of Companies naging tulay upang makatulong sa mga alagad ng sining sa rehiyon. Libreng ipinagamit ng LGC ang mga dealership showroom nito upang maging tahanan ng mga obra maestra ng ating local artist gaya ni Ram Nulud mula Betis, Pampanga. Maraming salamat po sa pagkilala niyo sa mga artist dito sa Pampanga, ibang lahat ng artist. Parang ang sarap lang na mapansin kami ng Laos Group. Lalo na ngayon wala masyadong nagbubukas na gallery, tsaka yun sa mga artist ang hirap makapaghanap ng may display mga art namin. Sa Harley Davidson sa Laos Group Complex makikita ang mga likha ni Nulud na nakasentro sa pagpapakita ng mukha, maskara at makukulay na simbolismo ng women empowerment. Tulad na lamang ng Lakambini painting na ito. Espesyal din ito para sa pintor dahil mula sa iba't ibang klase ng pinagtagpi-tagping kahoy gawa ang frame nito. Nakadisplay naman sa Peugeot showroom ang mga likha ng isa pang kapangpangan artist na si Architect Marinel Tunggol. Simplicity at gratitude naman ang inspirasyon niya sa kanyang mga painting. Masyado na umanong komplikado ang mundo sa mga nangyayari bunsod ng pandemya. So this series of paintings that I did last week are inspired by our gratefulness and also our appreciation of the little things, especially in this darkest times or in these trying times. Hinimok rin nitong Tunggol ang mga nakararanas ng lungkot na subukan ng art therapy. Sadyang nakaalis umano ng bagot ang pagguhit. Art is like a therapy. It's like expressing your feelings and also putting your emotions through art. Sa opisyal na pahayag ng LGC, naniniwala silang panahon na upang muling makabangon ang art industry lalo na para sa ating mga karehiyon na sadyang malikain. Kaya naman 100% commission-free ang art exhibit na handog ng LGC sa kanilang mga featured artists. Bukod kina Nulud at Tunggol, maaari na ring masilayan at bilhin ang mga obra maestra ng iba pang local artists tulad nila Ramil Tumampos, Andy Bondok, Eliseo Pereras Jr., Jojoy Zabala, Edgar Nukum at Francis Garzon. Sa huli, naniniwala ang Laos Group of Companies na gaya ng mga likhang iginuhit mula sa dedikasyon at pagpupursigi ay sama-sama nating maipipinta ang mas makulay at maayos na bukas. Rainiel Pawid, CLTV News.